Isang magandang tanghali po sa inyo mga kaibigan. Ito, muli tayo nagbalik para ibahagi na naman yung bagong application na gagamitin natin for connection ng VPN natin. Kung isa ka ng VPN user, siguro alam nyo na kung paano gumawa. Pero pang dagdag backup na din or dagdag na application na din para sa inyo. So ito po yung Panda Tunnel. So ituturo ko sa inyo paano gumawa ng solo account ng Panda Tunnel. So, kailangan muna natin yung application na to na makikita sa baba sa my description. Ibibigay ko. Kung hindi nyo makita, punta lang kayo sa Play Store. Meron din po tayo dyan sa Play Store. Ito po. Yan po yung Panda Tunnel na VPN. Okay? So, marami naman po yan. SSL, SSH. Ito yung gagamitin natin ng application na to. Yung Panda Tunnel. So, wala na pong iba. Panda Tunnel lang. So, open po natin yan. So, sa ngayon, blanco pa yan. Wala pang payload. Wala pa lahat. Pati account. So, una, i-click natin to. So, ang kailangan natin is host, port, username, password lang. Yan lang po. So, saan naman tayo gagawa niyan? So, gagawa tayo niyan sa type nila yung cybergssh.com. Okay? So, ayan po yan. So, ito po, ang kagandahan po ito is meron silang 30 days. So, 30 days na meron kang libreng internet para sa saan? 2 gig per day. Ayan. So, gagawa po tayo dito sa habang maganda. Try natin yung Singapore daw yung malakas eh. Ito. Try natin yung Singapore 3. So, magki-create lang tayo niyan. So, ito. Gawa tayo kunwari. Config 1. Yan po yung user natin. Ganun na rin yung password natin para hindi ka na malito. Make sure na small letter lang ha. Para hindi ka malito. Kasi yung iba nalilito eh. Yan. So, kadalasan nalilito tayo kung maglalagay ka ng complicated na password. So, ganyan lang. Config 1 or ano ba. Kung ano yung matatandaan mo. So, ang pinaka-importante sa lahat is yung host niya. Host name. So, eto. Copy natin yan. So, yan lang po. Wala nang iba. So, tandaan natin yung username natin. Yan sa taas. Password, hostname, yan. Yung tatlong yan. So, balik tayo sa sa dito, sa Panda Tunnel. So, sa host, ilagay natin yung host. Ayan. So, ang kailangan na lang natin is, okay na yung 443, okay na po yan. So, ang kailangan natin na lang natin is username. So, username. Username. Ito, username. So, meron na tayong username. Ang ine-next natin ay password. Siguro type na lang natin config 1. Config 1. So, meron na po tayo niyan. So, ang next natin is ang payload. So, meron akong nakaset up na payload na. So, gamitin yung Viber base natin. Etong payload na to, ilalagay ko rin sa sa baba sa description. So, hanapin ko muna yung yung payload ng Viber. Hanapin ko muna ha dito. Ito nakita ko na. Ito lang, simple lang naman, ika-copy lang to.
Tapos, ipipaste mo dun sa may payload para hindi ka na magsa-setup. Gawa na po, templado na po yan. So, kung i-stop ko yung ano ko, yung VPN ko, ito yung sarili kong VPN. So, kung ano lang, load lang na TU yung ano ko, yung gamit ko ngayon kasi nakasan ako. So, wala po siya. So, kung ilalagay natin yung ano natin, yung gawa natin na Panda Tunnel, ko-connect natin yan. Connected po siya. Malalaman mo kapag connected kung meron ng started sa baba. At meron na rin connected status. Yan. So, ayan po. Kung mag-YouTube tayo, automatically, meron yan. Ayan. Meron po yan. Okay? Malakas po siya, tsaka mabilis. Solo account mo pa. So, wala ka pong masasabi sa ano niya na yan, sa connection na yan, kasi mabilis po talaga siya. So, sa ngayon, ang ilalagay ko yung kailangan yun dun sa may description, ha. So, wag niyong kalimutan na mag-download sa application na to para naman ma-enjoy niyo yung TU15 niyo. So, sa muli, ito lang muna yung i-share ko sa inyo. Tsaka next time, mag-share pa tayo ng marami. So, salamat sa panunood. Sana lahat kayo mag-subscribe. At ano na lang po yung notification para ma-notify kayo pag may bago tayong application na i-share. So, maraming salamat sa Panda VPN team. At maraming salamat po sa inyo na nakasubaybay sa aking channel. Salamat muli. Ito po sa Zoo TV. Paalam.